Good morning guys! Welcome back to my channel. Guys, nakikita niyo yan? Daming bulaklak oh. Di ba? Ang dami rin nito dyan sa Pinas. Ayan. Tawag nito sa amin guys, kumintang. Ayan. Kumintang. Ayan. Ayan guys. May butterfly guys. Ayan. Ganda oh. Ayan guys, may puti na butterfly. Ayun dun. Ayan. Di talaga siya guys umaalis oh. Ang ganda. Yeah. Ayan. Daming bulaklak guys oh. Ito rin guys, oh. Hindi ko alam kung anong tawag nitong bulaklak na to. Ito, oh. Yan. Ganda guys, oh. Ganda ng kulay. Yan. Doon. Ito guys, oh. Ito guys, oh, sobrang laki na guys. Ang ganda oh. Ayan. Dami nito guys oh. Doon sa kabila guys, mas marami. Ayan, may uod siya guys. Ayan. May uod. Diyos ko. Takot pa naman ako sa uod guys. Tanggalin natin. Ayan. Hey! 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 Ayan, wala na, natanggal na. Ayan. Doon tayo guys sa kabila. Ito guys, rose oh. Ito guys. Ito naman guys oh, 'di ba marami rin nito diyan sa Pinas. Ayan. Nagsilaglaga na siya guys. Yung bulaklak nito ayan. Iba't ibang kulay din oh. Ang dumi ng dahon niya guys. Ito guys oh, yung marami oh. Ayan, meron na naman ditong ano, ayan oh. Bee at saka ano, butterfly. Ito yung ano, bubuyog. Ayan, ang daming bubuyog guys oh. Ayan pa oh. Doon pa sa dulo. Ito guys. Di ba? Daming bubuyog. Ano pa guys? Ito guys, oh. Kunti na lang yung bulaklak niya. Ayan.